170. Wow! Mayong adlaw mga bay. This is your Bisdoc sa Luzon signing in again mga bay. Right now mga bay, we are here in Cavitex. Actually super init mga bay. Grabe ang init ng panahon, pero since Makati ang kamay natin mga bay, and gusto din natin matesting ang big bike mga bay. If you can notice mga bay, or if nakapanood kayo doon sa live feed ko noong nakaraan, nagkaroon ako ng problema sa big bike. Nag hard starting siya, and mawalan siya ng power mga bay, especially sa curb. Yung transition, papunta ka na ng throttle, mag throttle ka na, papunta ka na ng exit sa curb, mawalan siya ng power mga bay, so nakakabahala masyado. And another mga bay is yung high rev na lang siya, 100 degrees. Halwisi kung tumatakbo ka na ng 180, high rev na lang siya mga bay, but wala ng torque o wala ng speed na ibibigay. So itesting natin to ngayon mga bay. Last Saturday nakuha natin to, napagawa natin to. Ngayon pa lang natin to matesting kung yung nang-experience natin before is hindi na ba present na ngayon after natin napagawa mga bay. So i-try natin mga bay. We are on what, 160, 164, 170. Wow! Ayun mga bay, mayroon mga mayroon mga mabagal na kumong-kumong sa harap hindi mga bay, joke. Overspeeding lang talaga tayo mga bay. So nasa 170 mga bay, na feel ko naman may power pa siya. So I think hindi natin to matest dito mga bay dahil marami sasakyan. But at least doon sa 170 mga bay, at least I feel na na-correct na ang problema nito mga bay. Try natin ito dito mga makaabot, pero malapit na lang ito dito mga bay. Wala, hindi na pwede mga bay. So abot sana yun ng 180, matry natin. Kasi sa 180 naman natin may experience yung mag high rev na lang. But since marami sasakyan mga bay, hindi natin pwedeng i-risk na ituloy-tuloy natin yun. Natin dito mga bay. Hindi rin pwede mga bay, mayroon ding maraming barriers and traffic pa, so walanganin dito mga bay. So hindi natin ma-stress test talaga at 180. So ang ginawa lang natin mga bay is doon sa problema natin sa hard starting, pinapapalitan natin ang spark plug at saka nilinisan na rin ang throttle body mga bay. Super dumi na ng throttle body, daming carbon na. So yun ang ginawa. So nagkaroon ng replacement sa spark plug at saka throttle body. So wala na siyang hard starting. In fact, one click na yan siya mga bay. So it's good, na correct na yun. And dun sa curve, well, wala man masyadong curve kasi dito, hindi natin matry. But I think na correct na rin siya doon mga bay. And yun naman sa mag high rev na lang siya, or wala na siyang ibigay na torque or speed kahit pa nag high revolution na siya. It's because nag-slide na lang ang clutch lining mga bay. So ang ginawa natin, pinapapalitan na natin to ng clutch assembly, because 82,000 km na rin ang tinakbo nito mga bay. So expected yan mga wear and tear. So pinapapalitan na natin yung buong clutch assembly. And in fact, nanibago ako sa motor mga bay. So meron siyang
para na siyang kabayo mga bay, lumulundag na pag hindi ko matiming yung clutching at saka revolution. So yun lang muna for this video mga bay. I hope na may natutunan tayo, especially if you experience the same na situation sa motor ko mga bay. Hard starting, low power or mawala ng power, and magkaroon lang ng high revolution, then walang torque or walang additional sa speed. So possible yan mga bay na problema ang spark plug, throttle body ng motor mo mga bay, and may sinasabi din silang rectifier. And then pag slide na mga bay, definitely yung clutch disc mo niyan is wala na yan, palitan na yan mga bay. So don't forget LSS mga bay, like, share and subscribe, and thank you for watching mga bay.